Yo, magluluto ako ngayon ng crispy pork chop. Tara, sumahan mo ako. Itong ating pork chop, may tatlo ako dito. So, ang ginawa ko, tinadtad ko sa likod ng kutsilyo. Ang una natin gagawin ay mamarinate natin ito ng kalamansi. Ang kalamansi natin ay 5 piraso. At lalagyan natin ng 2 itlog. Pagkatapos, lagyan natin ng pepper, brown pepper. Konti lang. And then, lagyan natin ito ng patis. Ayan, mga 1 tablespoon. And then, yung ating chicken powder. Lagyan natin ng 1 teaspoon. So ngayon, lalagyan din natin siya ng 1 tablespoon na cornstarch. Tansyado lang yan. Yan, 1 tablespoon. Pagkatapos, 1 tablespoon din ng flour. Harina. 1 tablespoon. Teaspoon yung ginamit ko ha. Baka sabihin nyo, 2 nilagay ko. At katapos ating mix. Nangamit ako sa kakahalo, sa kakamix, kaya hindi ko na pinakita sa inyo. So ngayon ilalagay natin yung ating mga pork chop dito. Imamarinate lang natin sila ng mga 2 oras. Hayaan natin ng 2 oras, huwag tayong magmadali. Pag minadali mong niluluto mo, hindi yan masarap. Kaya, ayan. After 1 hour, babaligtad natin mamaya. And then, saka na natin ipiprito. I-deep fry natin. Okay. Eto siya. For 2 hours. Just leave it there. Ngayon, magpiprito na tayo. Maglalagay muna tayo ng mantika. Ayan, lulubog na dyan. Ngayon, eto na siya. Nakalimutan kong pindutin ang video, kaya may patak-patak siya. Ngayon ating babaliktarin. Nasunog. Pwede na to. Isusunod na natin yung mga 2. Pagsasabayin ko na tong 2. Sayang ito, kailangan makuha natin lahat ito. Yeah. Push. Okay. Balik rin na natin. Mukhang nasusunod na.
Okay, luto na. Tingnan mo naman. Crispy, crispy. Ito naman, okay. Ito na yung ating crispy pork chop. Ngayon, tikman natin. Ang sarap ng taba. Anyway, thank you for watching. Enjoy ko muna to.